me JM and welcome to my YouTube channel. For today's video, ito na yung pang 21 hotel natin dito sa Baguio. Kaya naman gagawa na naman tayo ng panibagong hotel room tour. At nandito tayo ngayon sa The Plaza Lodge. Kaya huwag na natin patagalin pa. Tara, samahan niyo ako. Okay guys, so pagpasok natin sa ating hotel room, ang unang mapapansin natin ay itong kanilang luggage area. As you can see, sobrang laki ng space for the luggage. And dito naman sa side na to yung kanilang cabinet. At kung bubuksan natin, meron silang security box deposit dito. At meron din silang bathrobe. Dito naman sa side na to, meron silang whole body mirror. So guys, pagpasok naman natin dito, meron silang electric kettle. Ang ganda ng electric kettle nila. Okay, white. And then, meron silang complimentary water dito. Meron din coffee and tea. Then, meron silang minibar dito. So, itong hotel room na to, meron silang air purifier. And then, ito yung kanilang TV. Yung TV nila hindi smart TV pero naka-signal cable. And on this side naman, yung kanilang office table. So guys, dito naman sa side na to, meron silang 2 queen size bed. At kung mapapansin nyo, sobrang ganda nung bed, good for 2 person. And ang pinaka best part nitong hotel room ay meron silang balcony. Okay guys, so ito yung balcony ng ating hotel room at ito yung view. Sobrang ganda. Actually, na-request talaga natin na yung balcony natin ay nasa higher floor at nasa likod ng hotel para ito yung view natin. As you can see, maraming puno, may mga residential dito, pero sobrang lawak. Wala masyadong building dito sa side na to. Nakita natin sa kanilang Facebook page, meron silang ongoing promo. Itong deluxe room nila ay for only 4,500 pesos, good for 2 person. And tomorrow, meron din silang buffet breakfast. So, papakita ko sa inyo kung marami pa tayong food choices dito. And yung standard check-in time nila ay 3 PM, pero kanina, nakapag-early check-in tayo around 1 PM. And then yung checkout time nila ay 11 AM to 12 noon. Okay guys, so yung regular rate nito ay nasa 9,000 pesos. At kapag holiday or peak season, maabot siya ng 10,000 pesos. Especially nung nag-inquire tayo dito nung November, ay nasa 10,000 pesos talaga siya. Okay? Kaya nung nalaman natin na bumabalik yung kanilang 50% off discount na 4,500 pesos, kaya sinubukan na talaga natin magstay dito. A few moments later. Okay guys, so sobrang bango dito sa kanilang hallway. So papakita ko sa inyo kung ano yung itsura. Naalala lang natin na meron pala silang pool area. So pupunta natin. Actually, hindi ko pa alam kung anong floor. So check lang natin sa kanilang elevator. Anyway guys, yung full area nila ay indoor. So sayang lang na hindi nga tayo nakapagdala ng pag-swimming. Alright guys, so ngayon naman pupunta tayo sa kanilang roof deck. So check lang natin kung ano yung itsura. Try natin pumasok dito sa kanilang parang tent or cube. Medyo mainit sa loob in fairness. Hindi mo ramdam yung lamig. So, pwede magstay dito if gusto nyo mainitan. So, dito parang meron siyang minibar pero I think hindi pa siya masyadong nagagamit. Mukhang bago pa. So, babalik na tayo sa ating hotel room. 2 hours later. The next day. Good morning guys. So, bumaba na tayo ngayon.
para mag-hotel breakfast. And ipapakita ko sa inyo kung marami pa tayong mapagpipilian sa kanilang buffet. Pero bago yan, papakita ko muna sa inyo kung anong itsura ng view natin dito. Alright guys, so sa area na to, nakikita natin yung SM Baguio at yung Sky Ranch. So ito yung other side ng ating view. And sa baba niya may mga residential. Hanggang dito. And dito sa side naman to nakikita na natin yung mga bundok na puro bahay. So guys, so samahan niyo ko bumaba at ipapakita ko sa inyo yung kanilang buffet breakfast. A few moments later. Okay guys, so kakatapos lang natin mag buffet breakfast. So, medyo konti lang yung mga choices nila. And kung mag-walk-in kayo dito, ang price ng kanilang breakfast ay nasa 699 pesos. Pagdating sa hotel breakfast, wala talagang tatalo sa Elements Buffet sa may Newtown Plaza Hotel dahil sobrang sulit, sobrang dami. Especially yung merienda buffet nila. Okay? For only 280 pesos pero parang nag-lunch at dinner ka na. Okay? So, yun lang. So, mamaya, pa-check out na kami. So, sad to say, goodbye, 6,000 pesos. 2 hours later. Okay guys, so for checkout na kami dito sa The Plaza Lodge. So, papakita ko sa inyo one more time yung view namin dito sa veranda. Okay? And then, papasok na tayo sa ating hotel room. So, ito yung dalawang double-size bed. Ito yung TV. Actually, babalikan ko to kapag naka-promo ulit sila. Ito yung electric kettle. Okay? So, ito yung cabinet. May security box opposite. Ito yung luggage area. And yung kanilang bathroom. Sobrang linis. Especially itong mirror. Sobrang liwanag niya. And then, ito yung kanyang towel. And then, ito yung kanilang mga bidet and rainfall shower. Okay? So guys, literal na pa-check out na tayo kasi 11:59 AM. So, lalabas na tayo. So, babay na sa Deluxe Room dito sa Plaza Lodge. So, listen lang natin. Dahil ayoko magbayad ng extra charge. So, check muna natin. Final, kung wala pa kami nakalimutan. So, feeling ko wala naman. Okay, wala. So, tara na. Medyo oras na. So, nagsara na yung electricity. Hindi, wala na yung keycard. Yan, so keycard nasa bulsa ko. Okay. So, punta na tayo sa kanilang lang.